bang sinambut ka ko. Piling ko yung nating yaping manager ko. Iben ba yung naman ka na pong trainer. Ining gitarista Romianong neman. Anya me yayat yakoy pancing bago. Yaku agyuko. Eko mayabang at tao. Bala kong ang kalaban ko. Marakaw lang siguro. Muna kong dapat pansanin Amerika. Ipaalaban ko Juan Manuel Marquez. Linawe kipamon gadiyang megupito. Sabi mga palit din wala kilong. Kakatuwa kong laban pansanin British. Ipaalaban ko Timothy Bradley. Katiktig na nimbel pinyitwat kintambing. Mengal walya sibut hindi paning alti. Itang minabasan. Ining manager ko inuwan akong laban. Ing ang kalaban ko baluyan naman. Ing negro para tukyapin i-Floyd Mayweather. Katigtig na nimbel agad ning kaya may panyaring style na kanako. Tintuling na ngaita abot may namuti. May ngalwalya pengan ing mamulang tatalwi kong laban kitang Michael Anton. Katigtig na nimbel dininan kay wanahon. Mga pagliyata tadyang bandang kaili. May susubiyang ingring karinyame tuto. Yaku ako agyuko. Eko mayabang at dako. Bala kong ang kalaban ko. Manakaw yan siguro. Anyang magrita ko nakay na ko pera. Sinali ko gabong bansa na ninyoro. May gawa kong mansyon sindagul Malacanang. Ang tiner ko iboyalo neman. Inimbig soto ing kanakong maklo.